Hi guys, dito kami ngayon sa Jumeirah Beach sa may Burj Al Arab. Magna-night swimming ang tropa. Welcome back to my YouTube channel. Sana mag-enjoy kayo. Huwag mo kalimutan mag-subscribe ha. Ngayon ang Poy. Don't forget. Tacloban. Leyte. Guys, di nyo ba alam may pating dito? May pating. Tingnan nyo ha. Grabe lalim, 12 feet. Grabe lalim, 12 feet. Malulunod ako guys. Guys, tulong. Guys. Sa prank. Hi guys, welcome to my channel. Dito kami sa Jumeirah. Oh. Isa pa isa. Oh. Maliwanag po. Oh guys. Woo! Woo! Maliwanag na oh. Oh, sa baba oh. Oh. Grabe guys. Ang lupit ng alon. Alam niyo ba sa Dubai nyo lang matatagpuan to? Dito lang naman. Dito lang naman kami sa dito. Oh. Guys. Ay mayabang. Oh, nalulunod na. Grabe, lupit. Ang lupit na alat guys. Alam guys ha. Yan. Yan guys, may mga kasama na kami naka ano ba tawag ko And shout out sa Moy TV. Ito yung tawag dito. Ito yung behind the scene ng vlog niya. Tignan mo guys. Woo! Ano? Oh. Malupit. Grabe, malupit. Grabe, malupit. Ano? Oh. Hey guys, nakatulog kasi ako din sa mga nagagandaan sila kaya hindi ako nakaraan. Focus ko sa ano. So guys, paliwanag na. Mag-surfing tayo, surfing. Hindi pala yung snowboarding. Okay guys, sa muli. Magaling ganun buha, may dagat-dagat siya. Ayun, ang ganyan, oh. Guys, hello guys, welcome back to our YouTube channel. Tignan nyo naman, mayabang katulad ng iba. Dito lang naman kami naliligo.
alon nyo. Ayun na yung alon nyo. Brad, bakit? Vlogger. Nalimutan. Marami na kita guys, kaya lang hindi mo lang ano. Mamahagi. Maraming kita pero kinaya ng YouTube. Kaya hindi ni Lolo. Hindi nila alam si Lolo. Yung kalimutan si Moy TV. Guys, si Fisher. Sabihin niyo kung saan kayo. Sabihin niyo kung saan kayo naliligo. Dito kami sa... Guys, nandito kami sa Dumera syempre. Ayan. Ayan landmark. Yan yung landmark. Landmark. Ah. Seven star hotel, di ba? 7 star, no?